6. Very small. Wala na. 7. 8. Look at my man boobs. 9. No pain, no gain. Isa nga. 9 shots. Baliktad pala. Ayan, si Carl. May game ulit ang Scar ngayon. October 22. Mainit-init pa ang laban. No, Cypher, isa na. Yan si Jum Show, ating presidente. Mukhang may binuburo na naman bagong laro itong mga to. Ano, Off Deca 2 ha. Abangan nyo yan. Off Deca God 2. Mas maraming thrill ito. Sa kotse na lang. Gentle Giant, Papi Piel. Kaway ka naman dyan, Piel. Oo, naka-vlog yan. Ghost ako ngayon, ghost. Ay, mag-ghost. Marami na sila. Oo naman. Oh, ano yun? Dude. Sorry, brother. Sir, gusto na. Oo. Wild Hog. Pang So, night napaganda games yun. na rin, no? UNG Armament. Wild Hog. Magkano? 16.5. Pag-iipunan. Dito, ano lang to eh. Sir! Reload. Sorry ha, hindi ko na napanong. Wala kayong baril mo ha? Gusto na pa. Ginawa mo kasi pag silip mo, nagpaano ka agad. Okay! Okay, malayo pa yan. Sa puno meron na. Ha? Ah. Cover. 1, 2, 3. Ah. Hit! Hit! Ayun, sa puno. Tumuhod! Si Carl. Meron pa rin doon sa may gate. Kung posisyon lang siguro yun. Yung sa may dulo, sa kabila. Nakabot hanggang dito eh. Rapi, meron dyan sa 11 mo. Uy! Sa may building, meron pa doon sa likod.
Yes, may orange tapat nun. Meron ako pwesto doon kanina eh. Ako lang ngayon ha. Diba dalawa hagdan yan? Ay, isang gate, isang hagdan. Ayun. Ayun. Sir Adi, talaga di pala makikita ko. Oh. Move. Dito sa Santa meron din ha. Sa may playground. Ayun, tumayo, umabante. Sa may Santan. Bumalik na. Doon sa puno. Ayun, sa may gate. Papunta sa gate. Nahit na si Richie. Nahit na. Sige, Paps. Check ko lang. Oh, okay. Ayun, dalawa na sila. Pati si Carl. Dapa. Oo, pababa pa doon. Medyo sa sa baba pa no, sa likod noon. Doon. Si King na lang siguro. Pero pa 12 o'clock ko. Rapido po. Rapi, ay tama. Clear yan ha. Sige, Pat. Diyan saan? 12 o'clock? 1, 2. Sige, tinay mo! Doon sa may garden. Game over. Ayun o, kababa. Isa na lang, King na lang. Lone survivor na. John. Doon nga pala yung gloves mo, binigay ni Ginger. Meron nung una, yung ako. Meron yan. Durog na yan, yung dalawang yun doon sa busis, parang durog na yan. Sabi, babakapang ko to, walang balang lumalabas sa baril ko eh. Kami isang tan, di talaga tiyak kamaan. Yan, ang HPX. Pops, yan ba yung Bluetooth na rin? Pero sa sabot. Ibig sabihin, pwede mo pa rin mapaano yan. Second scenario, after the mill seam, that we will defend. So the offense team will come from here, up there. Our objective is to defend the radio room. Gonna defend that. Lugi tayo ba? Panik pa lang, pagod na eh. Hirap po nga. Possibility kaya dito, Paps? Akit din dyan, pa. After cutting tayo yan. Meron din dyan, panigurado. So this is the uphill, the radio room, what we call the radio room. So we will defend this area up to here, you see. They can even go up way back there behind the acacia tree. Here,
And those entry points up to that gate there. The kawaii, the bamboo tree. So, yeah. Game starts. Oo, doon. Okay. Mas down. Another game, another home. Nice, working. Side on for backup purposes. Damn, lalaki ng lamok. Talikot. Puruan ako ni Yui ah. Nakaharap na ako doon nung nag-engage na kayo. Si Yui. Dalawa sila. Ay, ingay na eh. That was a simple hit. Close range. Sa likod ko lang. So, the plan is for me to suppress in this area. In the center. I think I got a key. Father and daughter, Haji Lau family. Game on! Woo! Boom! Evento ah. Dito wala ako nakikita sa Akasha. Si King. Dito wala ako nakikita sa may Akasha eh. Gotta catch my breath.
pasok namin. One of our troops got hit. Isa lang sa atin, Paps. Isa lang. Nandun pa si Aji, tsaka yung anak niya. Oo, hindi. So naka-success pala ng insertion sila. Ito na lang pag-ito natin eh. Hindi, saka kung makakalis ka rito, sir. Pinutukan mo nga rin yata ako. Oo, kasi akala ko, hindi ka pa umihi. Pero kung nalibang siya doon sa iyo, Sayang mo na. Sana. problema, binaril naman ako ni Rafi. Hindi, pagkakailangan ako na pa. Bilang nawala na. Nawala na rin. Nawala, hindi lumabas na. Nagsalita ka na, natinig pa kita eh. Hindi ka nalaro, Ti. Ano naman? Yun pa rin. Okay kayo. Vlog yan, vlog. Hi! Diba vlog ko ang mga misis ng Scar. Full force na lang tayo. Ayo. Sa atin nga. Nalang ulit. Kami, dito na, sa likod. Dito yun, sa PR. Oo, tsaka sa stage. Weapons 3 na ha. Clear. Ayun, ayun. Di ba yun? Teka. Sinisipat ko pa kung gagalaw. Anino lang. Ayun, ayun na nga. Nahandun. Yung pababang ganon, nahandun sa corner. Yun, umatras. Nandyan lang yun. Sige, Paps. Ano ko, didikoy ko na lang. Tropa yun. Nahit ka na?
I got hit. Lapit na. That's the objective to touch. Almost there. This close to the tree. One touch, almost there. Two guys with one handgun. And then you have a very good position. More faster and I could have gotten that tree. Next time. No pain, no gain. Ika nga. Bihira lang yan. Bisa lang mangyari sa akin yan eh. Bisa. Oh gosh, click thumbnail. That's got. Wait lang, you show them your scars.